Mga ka-hyper, good morning po sa inyong lahat. So, andito na po tayo sa ating segment na GoPed, scooter, sound check again. So, makikita nyo nasa kaliwa ang aking GTR at ang sa kanan po ay ang GSR. So, sa GSR, marami na rin po tayong ginawa dito. So, nung nakuha ko to, so marami na rin tayong pinalitan. Kung makikita nyo, may mga aftermarket parts po ito. So ito naka jet pro pipe. Tapos naka ada start puller po tayo. So naka DDM filter screen. Nilagyan po natin ng GoPed sticker cover, DDM gas cover, and gas cap din DDM na mayroong breather. And pinalitan din po natin yung deck ng zero error deck, bago po yan. And gas line, bago din. And ang chain, sprocket, ang pinion, bago po yan. Yung brake pads din po, harap at yung likod po niya, bago po. At nilagyan po natin ng matrix steering damper with bracket. Bago po rin po ang gulong niyan. So, ayan kung makikita nyo. At naka bago rin ang stem, handlebar, ADA Racing po. Kung malalaman nyo, ang dati pong handlebar nito ay kaduktong nito, T. So, ginawa po natin ng GSR na merong sariling stem at handlebar. So, naka Mad Dog brake caliper din, ang GoPed Mad Dog. So ayan yung cable niya. Meron din po siyang DDM cable clamp at yung mga plastic clamp na nakikita nyo. So ayan, meron lang ang brake lever cover. Okay, so GoPed brakes. So tara, start natin. Bomba. Okay, so carb, ready na, open carb.